Hello guys! Welcome to WMDTech at para sa video natin ngayon, i-unbox natin ang B460 Steel Legend motherboards galing kay Asrock. Maraming salamat kay Asrock Philippines sa pag-provide ng motherboards na to. Bago tayo magsimula, dumating na sa Pinas ang Asrock B460 at B460m Steel Legend motherboards. So intay-intay na lang tayo na maging available siya sa mga paborito nyong retail stores. Para kay B460m Steel Legend, of course, andyan yung trademark design ng Steel Legend series sa packaging. Sa loob ng box, meron tayong software setup guide at quick installation guide booklet, IO shield na pareho ng design sa Steel Legend trademark, envelope na may Asrock logo at sa loob niyan ay may iba't ibang stickers ni Asrock, dalawang SATA cable, mga extrang stand-off screws para sa motherboard and M.2 slot, and of course yung Asrock B460m Steel Legend motherboard natin. Take note na kapag may M sa gilid ng chipset name like B460, yun ay micro ATX form factor. And dito naman kay B460 Steel Legend motherboard, which is yung ATX version, sa loob ng box andyan pa rin yung envelope na may stickers, software quick guide at quick installation guide booklet, IO shield, SATA cable at mga extrang stand-off screws, and lastly yung Asrock B460 Steel Legend motherboard natin. So dito na tayo sa specifications ni B460 at B460m Steel Legend motherboards. Titingnan natin bawat parts ng motherboard at yung mga pinagkaiba nilang dalawa. Dito muna tayo sa rear panel I/O, pareho silang merong dalawang USB 2.0 ports, apat na USB 3.2 Gen 1 ports, isang USB 3.2 Gen 1 Type-C port, pareho din silang merong HDMI at display port, LAN port na merong Dragon 2.5 GB LAN software, and of course yung audio ports. Both B460 and B460m ay merong aluminum alloy heatsink, heat pipe design para sa cooling ng VRM at pareho din silang merong 9-phase DRMOS power design. Pareho din silang merong 4 na DIMM slots para sa memory na up to 2933 MHz ang supported. Sa M.2 slots naman, meron din silang tig-dalawang M.2 Gen 3x4 slot para sa inyong storage at meron din siyang 6x SATA 3 slots. Of course, yung reinforced steel PCIe 3.0x16 and isang PCIe 3.0x16 na walang reinforced steel. And lastly, supported din ni B460 at B460m Steel Legend ang Asrock Polychrome Sync. So in terms of specifications, yan ang pagkakapareho at pagkakaiba ni B460 at B460m Steel Legend motherboards. So dito naman tayo sa features. Of course, si B460 chipset supported ang 10th Gen Intel CPUs. Unfortunately, hindi supported ni B460 at B460m Steel Legend ang mga future CPUs na ilalabas ni Intel at wala din silang PCIe Gen 4 support. At isa pang feature na meron si B460 at B460m Steel Legend ay yung nahimik audio feature na built-in sa motherboard para ma-improve yung audio experience. And last but not the least, the main feature ng Asrock motherboards ang BFB or yung Base Frequency Boost. So dun sa recent video natin ng Intel i5-10600 at Asrock H470 Steel Legend, pinakita natin yung benchmark na kayang ibigay ng BFB feature. So quick recap lang para sa ating BFB benchmark. Para sa synthetic benchmark natin in terms of multi-core performance sa Cinebench R15, mas mataas ng 10.42% kapag naka-BFB yung CPU natin, and sa Cinebench R20 naman, mas mataas ito ng 13.08%. Pagdating naman sa single core performance, sa Cinebench R15 ay tumaas lang ito ng 3.59% at sa Cinebench R20 ay 2.37%. So di ganun kalaki yung effect niya pagdating sa single core performance. Dahil mas malaki yung performance boost niya sa multi-core performance, I'm sure na malaki ang benefits ito in terms of video rendering and heavy workloads. Pagdating naman sa gaming, malaki din ang effect ni BFB kahit na GTX 1060 lang ang pinair natin kay Intel i5-10600. Kay Valorant, tumaas ito ng 7.44%. Kay CSGO naman na CPU-intensive game, tumaas din ito ng 6.36%. Sa Dota 2 naman ay 4.89%. Sa PUBG ay 5.7%. At sa Apex Legends ay 8.96% ang FPS na tinaas. So kahit papano sa mga games na tinas natin on highest settings, kitang-kita ang improvement using BFB or Base Frequency Boost feature ng Asrock. And for the last part is yung incoming SRP ng B460 at B460m Steel Legend motherboards dito sa Pinas.
Para sa B460 Steel Legend, meron siyang SRP na 7,900 pesos at sa B460m Steel Legend, meron naman siyang SRP na 6,530 pesos. So hindi pa natin sure kung ito ba talaga yung magiging SRP niya pagdating sa mga retail stores dahil na rin syempre sa tax. So abang-abang na lang tayo sa mga incoming stocks sa mga paborito nyong retail stores. And again, lahat ng benchmark results ay based doon sa una nating video ng Intel i5-10600 at Asrock H470 Steel Legend motherboard. And that's it guys para sa ating overview and unboxing ng Asrock B460 at B460m Steel Legend motherboards. So kung may nakalimutan ako or may tanong kayo, just comment down below and don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. And as always, happy gaming!